Good morning mga brosis, welcome to my YouTube channel. Today's vlog, mag-a-assist po ang tropa natin doon sa kapatid naming namatayan ng kapatid na si Founder Bobs. Ang meeting place po namin sa San Isidro, Barangay San Isidro, Minaling, Pampanga, at alas 7 po alas 7:30 ng umaga ang aming oras. Ayun, bago ko po simulan ang aking vlog, mag-intro po muna tayo. Hindi pa rin makakalala sa atin. Wala mo. Amo tayo kita na napasa. 1, 2. Hindi ko na. Alago na siya. Alam mo pa rin. Dapat na bising camera niya. At na po yung kay. Nayak pa. 1, 2. Kasatik pa ba yung video? Kasatik na pa mo video. Mamo yan. Ikaw ito picture na kayo family? Family! 1, 2, 3. Dapat din na maka-face mask. Watang na ka na. May kapanet, solo. Ano? At saka kaya ng panyaling yan. Last viewing. Malabuting. Mag-face mask. Potang, dali. Mayak na lipstick. Kay. O yan, matot yan pa. Sige. Ay, Mars. Wala ka man kita ngayon sila dyan na nakasing kaluan. 1, 2. Jing, where are you? Yan. Jing! Ba't tumana ka ng madam lang? 1. Kami pangapat di Ay, kayo pa. Ay, yan, ganitan mo. Ayan tayo kaya. Kasi may nenet ang boy yan. Eh, muna kakawalan ba rin? Mawawala yung mawawala. Ay na! Yan eh. Ano rin ba ka? Yan eh, last na, last. Tayo. Baby, sa talaga. Kayo, photographer? Photographer, sir, may tura ka dili. Baka na. Silo king ato. May mingat Founder. Bili yelo. Ito po yung kapatid ng aming founder dito sa San Isidro, Minaling, Pampanga. Yan po yung kanyang kapatid, 17 years old po. Ang kinamatay po yung sa ulcer. Si Kayla si Batuak yes? Kayla si Batuak. Nakikiramay po yung pamunuan ng Lawin Wings dito sa Pampanga sa pamilya nang namatay po na si Kayla si Batuak. Pero ano man sabi mo? Ano sabi mo? Kay Founder Bob. Founder yan. Founder Bob. Galing po, Founder. Yan. Naka-video. Video pala. Oo, naka-video. Pero pwede tayo mag-picture. Ito ang picture. Yan.
Ayan mga tropa natin, nag-update po kami ng konting oras. Si General Secretary ng Pampanga. Siya po yung National Secretary namin dito. Ay kayo sa vlog ko bro? Ay kayo. Hi. Ay lang. Hi lang. Shout out kayo. Sinong gusto yung shout out? Sa mga probinsya ninyo. Sa Bisaya. Ha? Dito ka lang ba? So, siguro sa atin naman wala ng problema. No? Yeah, baka hindi pwede sa vlog yan. Alin? Susek? Baka bawal sa Facebook yan. Bawal. Bawal. Yan. Umaga. Nandun na si Karing Elviet. Umaga. Kaya pala galing siya sa amin kagabi. 1, 2, 3. Makabidyo yan po kanya. Dali lang, tatanggal tayo ng sombrero. Oo po. Ano ba masasabi niyo po kay Founder Bob? Kami ay nakikiramay po sa aming kapatid na si Founder Pops, chapter founder po ng San Isidro. Dahil po sa pagpanaw po ng kanyang pusong kapatid, ito nga po ang Lawin Wings po ay nakikiramay at kami po ay mag-assist sa libing ng aming kapatid ng aming founder ba. Shout out po sa mga Lawin Wings sa Luzon, Visayas, Mindanao at saka sa international. Mabuhay po tayo lahat, mabuhay ang Lawin Wings. Salamat po, Supremo. Siya po yung aming Supremo na si PCGS and CF Jojo Sunga, General Secretary po ng Lawin Wings. National, international. Apo, National and International po. Si Bro King, SRMG King. Bro, ano masasabi mo kay Bro Founder Bob? Ako, nakikiramas po kami buong Lawin Wings. Ano po ng kapatid po ng aming founder sa chapter San Isidro. I-shoutout kay Palas. Nakikiramay din po ako sa aming kapatid. Yung manugang niya po ay namatay kagabi yata. Kay Assistant Secretary General for International Suprema CRCGMF MAPI. Ang buong kapatirang pamunuan po ng RAM Lawin Wings Pampanga at saka po ng National ay taus-pusong nakikiramay sa inyo, Suprema MAPI ng UAE Legion. Mabuhay po tayo at shoutout din sa Hong Kong kay Suprema Crocs Supremo Crocs. at saka po Santa Barbara chapter, Apo. no? At saka sa Tarlac under supervision po ni provincial founder, senior founder Main Apo. Tandungan. Tandungan. Yan. Salamat po. Yan po. Shoutout po sa mga nabanggit po ng aming Supremo. Maraming salamat. Interview natin si Supremo Aquarius. Good morning po, Supremo. Morning. Apo, ano pong masasabi niyo kay Founder Bob? Nakikiramay kami sa aming founder dito sa San Isidro. Nakakalungkot man, talaga pong ganun. Shoutout sa mga ibang miyembro ng LWGBI sa Luzon, Visayas, Mindanao. Apo, Ilang po, maraming salamat. maraming salamat po. Siya po ang aming Supremo dito, si PCGS at si Aquarius po. Yan. Saka po si... Mga founder namin nandito. Lumayo si GMF. GMF, good morning po. Ano bang masasabi niyo kay Founder Bob? Founder, condolence. Yun lang po. Sige. Ako lang po. Bali inabutan ko si ayun. Kauna-unahan nyo na. Sino pa ako dun dito? Nandito ka na na bro. Doon ka dumiretso. Wala kasi daw dito. Wala pa ako nakikita. Opo. Nag-sing na ako dun. Sige po. Oo. Dito ko sabi ko, bro, Jet Li, hi ka muna. Yun. Thank you. Si Founder. Founder. Yan na lang na. Sige po. Ano Morning po. pong masasabi mo kay Founder Bob?
Ito po, yung punta namin dito, pakikiramay at mag-assist po kami. Condolence po. Founder Babs. Ito po yung aming founder dito sa Lourdes, Minalin. Maraming salamat po, founder. Thank you po. Master founder natin. Okay. Malbas. Opo. Ano po yung kanyang ano. Pagkampo natin si MF. Master Founder, good morning po. Good morning po. Ano pong masasabi po kay... Nandito po kami ngayon. Pag-assist po kami ng living kay Founder, Ah. kapatid po Founder Babs. Opo. Nandito po sa San Isidro, Pinalin. Yan. Ingat na lang po lahat. Opo. Salamat po. Sige po, salamat. Opo. Kanto-kanto yung mga kain. Bawat dari bangga. Ay, yung ko. Kayo mo ba? Ate po, sabi ko nito. Sabi ko tayo. Sabat bangga natin. Muna kayo. Ano nga sabi mo ka, Founder Bob? Condolence, Founder Bob. Oh, condolence. Condolence. Thank you. Hello po. Good morning po. Ano pong masasabi niyo kay Founder Bob? Condolence, Founder Bob. Thank you. Bumili ka naman tipo. Condolence po. Yan. Okay. Oo, isuportan na po yung boto natin sa sangga para sabihin ng aming kapatid kapatid ang aming kapatid na si Founder Bob. Nandito po kasama ko po si Founder City. Founder, ang masasabi mo kay Founder Bob? Condolence, Founder. Condolence. Condolence. So, anong chapter po kayo? San Nicolas chapter. Sa Nicolas chapter po. Maraming salamat.
Ko. Hi ka muna sa vlog ko. Yan. Siya si SNF Mine ng Diablo Squad. No? DJMI. GMI. Mabuhay ang Ramlawin. Mabuhay ang DJMI. Salamat. Long live. Yan, nakasama kami dito sa pag-assist sa patay ng aming kapatid sa Balikat. Yan. Mga tropa natin nandoon. Anong chapter, bro? Dami din nakapaglibing, no? Dami rin. Ang haba ng mga sasakyan. Dito po sa amin, nakahugulay na po namin na tapos pong mailibing tayo. Babalik po kami doon sa pinagburulan para po umikot. Tawag po doon pagpag. Papat po nakasama ng mga tropa. Si Sek. Ay, press ka ba ngayon? Ano ba kami doon? Ha? Sek Olan. Ayun, Sek Olan. Ano yan o? Yan. Ikot. Pagpag. Yan, para kayo sumasayaw, no? Step, no? Yun. Hello. So, sa aming founder ng San Isidro, Founder Bobs, nakikiramay po kami sa inyo. Shoutout po sa mga kapatid naming guardians sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang bansa. At dito ko na po tatapusin yung aking vlog. At ako'y nagpapasalamat sa mga nanonood po, sa mga nag-view, sa mga nag-subscribe po ng aking channel. Sana patuloy niyo po suportahan yung aking channel. At ako po lubos at papasalamat sa inyo. Yan. Maraming salamat po sa mga kapatid ko dyan sa Dubai, kanila Suprema Mape, at sa Hong Kong, kanila Suprema Crocs. Maraming salamat po sa pagbigay po ng suporta sa akin channel. At mabuhay po tayo, long live Guardians. Po tayo sa susunod na aking i-upload na video. Thank you.